So ayun no, itatry natin mag-vlog ngayon sa labas. So sana effective. Tara na, tara na. Vlogger ako, vlog. At parang ang awkward nga talaga mag-ano, no? Ang awkward magsalita habang may hawak na camera sa kalye. So hindi pa ako ganun ka Tina! Apo. Si Tina? Umalis po eh. Umalis na? Umalis na po. Umalis na. Nasa kayo ni Jessica. Siya lang? Siya lang po eh. Ano na? Umalis na raw eh. Sinabi mo na? Oo. Siya lang? Hmm. yan? Hindi ko lang. Magsalita daw. Ayan. Papunta na tayo sa highway kasi kailangan namin sumakay ng tricycle galing sa bahay. Ayan? Yun, hindi ka na. Sino to? So, papunta na kami dun sa Korean Chuchu. Ayun na nga, tapos na kaming kumain. So ayun, okay naman siya dito. Masarap naman. Nakapaka-awkward pala mag-vlog pag nasa labas ka. So ayun, update ko na lang kayo mamaya sa bahay. Maraming salamat. Kung gusto niyo pumunta rito, nasa may siya, Summerwind 2, malapit lang sa Litran. Sa mga taga Cavite, Dasma, Imus, yan. Maraming salamat. Meron kami Bye-bye. manager namin.
Yan, bye-bye. So, ayun na nga mga buddies, no? Pagkatapos natin kumain, naglalakad kami ngayon pa uwi. Di ba? Tinatagtag namin yung tinatagtag natin yung ating kinain dahil sa medyo busog na busog tayo. Pasensya na sa ingay, nasa highway kami malapit. Sana naririnig nyo ako. Ang babagal ng mga babaeng to. Ay, pawis ko. Ano palang ano dito? Malayo pa ba to? So, ayun. Kumusta? Habang wala tayong ginagawa, shoutout nga pala sa mga buddy ko. Ayan. Shoutout din sa mga babaeng to, yung nasa likod ko, yan, oh. So pauwi na tayo mga buddies. Tinatry, pasensya na kayo, pinapractice ko lang mag-vlog ng nasa kali. So tinatry nating sanayin yung sarili natin. Unfortunately medyo awkward siya, pero sana masasanay din naman kami. Tsaka medyo hindi ako nahihiya dito kasi hindi ganun karami yung tao niya, no? So medyo okay pa sa akin to. Hindi katulad pagka medyo may araw pa, marami yung tao, medyo awkward na para sa akin. So ito okay naman, hindi siya masyadong nakakahiya. So ayan, naglalakad pa rin tayo, no? So nakakahiya talaga mo salita sa harap ng camera tapos mag-isa ka lang. Parang kang tangos ng ilong ko pagka medyo tumabingi ako ng konti. Ayun. Paputol-putol yung pabablog ko kasi pagka masyado maraming tao yung dumadaan, tawag dito, nahihiya ako, so pinapatay ko siya. Hindi ko alam bakit, pero siguro hindi pa ako ganun kasanay. So anyway, masasanay din tayo dyan, sigurado yan. So sa ngayon mga buddies, yung sigawan ako, baka madapa daw ako. So ayun mga buddies, dito pa rin kami naglalakad. Alam niyo ba kung gaano kalayo pa pauwi? Mukhang wala silang balak sumakay. Shoutout nga pala kay Madam Melissa Panis at saka kay Madam Christina. Nakalimutan ko yung apelyido. Ayan, kasama natin. Tsaka si Bianan. Ayan. So ayun, mukha pa rin akong tanga. Kinakausap ko yung cellphone, hindi sumasagot. So alam ko na yung pakiramdam ng tunay na vlogger. Yun oh, takya, ang puti ko rito. Wala pang flash, wala pang ano yan. Wala pang ilaw. Alagang Koji. Shoutout nga pala sa Koji. Dahil sa'yo, natupad ko ang pangarap ko. Natupad ko ang pangarap ko. Di pa ba tayo sasakay? Akala ko baka tapusin na tayo doon. Tatapusin natin ang alin? Oh my God! Sabi na tayo, magkakad na kami. Yan, malapit na kami. Sa wakas. Yan. So, putulin ko muna to dito. Sa bahay na lang ulit. Malulobat na rin ako. So, yun. Pasensya nyo na yung quality ng video. Medyo gwapo ako tignan. Dahil cellphone lang po ito. Yan, maraming salamat. Mamaya na lang. Anong masasabi mo sa pagkain, no?
Ano? Sulit. Okay naman, sulit naman. Tsaka nabusog. Kaya madam. Sulit ang 359 pesos. Saka naka-3 joints ha. Sulit ha. Kaya madam. Ang puti mo Bitin? ito madam. Buti. Halag. Alagang gluto tayo. Ay, tuturo ka rin. Ano kasbong? Talagang maganda ako tignan yung makinis. Oh. Ay, kaya